Itlog. Sunog. Mukbang. Log. Log na. Sinog ba? Naya lang. Wala pang 10 seconds. Lagyan mo na dyan pa lahat. Ketchup, di sunog. Itlog, di sunog. Pwede ito eh. Lock yun ba? Hmm? Lock. Lock ko. Nakalak mo eh. Ngayon lang dumating. Ito. Ito. Mukbang. Sige ka. Dito ka. Ako naman pumalit. Ano yan? Grabe. Mm.